Kalbaryo ngayon sa mga residente ang mahinang supply ng tubig sa ilang barangay sa Mangaldan, Pangasinan. Ang ibang detalye hatid live ni King Guevara. King! CJ, nararanasan ngayon ng ilang mga consumer ang bahagyang paghina ng supply ng tubig sa ilang mga barangay dito sa Mangaldan, Pangasinan. Araw-araw na problema ni Aling Generosa ang mahina hanggang sa kawalan ng tubig sa kanilang gripo sa Barangay Gilig, Mangaldan, Pangasinan. Madaling araw pa lang daw nag-iipon na sila ng tubig para may magamit na panligo o panlaba. Limitado na raw kasi ang supply pagsapit ng tanghali. Sa tanghali, wala, mahina po. Kadalasan po sa karamihan pong gumagamit, marami na rin po nagre-reklamo po sa mga barangay po. Iginiit naman ng water provider sa bayan na tuwing peak hour lang nagkukulang ang supply ng tubig dahil sa taas ng demand. Hindi nawawala yung tubig. Low pressure lang ang tawag dyan. Dalanan kasi yan, during peak hours kasi, sabay-sabay naliligo yung mga tao, yung mga bata, papasok sa eskwela. Sapat pa naman daw ang tubig sa bayan pero paalala nila na ugaling magtipid ng tubig lalo na ngayong holiday season at dagsa mga uuwi sa bayan. Sinisimulan na rin ng MAWAD ang paglalagay ng mas maraming pumping station sa iba't ibang barangay. Mayroon kaming project dyan. Ngayon, hindi naman sabay-sabay magagawa yung project. Mayroon kaming propose na hanggang 2021. CJ, sa ngayon merong 12 water pumping station dito sa bayan at posible pa itong madagdagan dahil ongoing na yung paglalagay ng iba pang water pumping station sa ibang barangay upang magkaroon na ng sapat na supply kahit na peak hours o mataas ang demand. Balik sa iyo, CJ. Maraming salamat, King Guevara.